kami at kapagpalanupur namin ang marang-marangin. Ay di yung sulupuri ba ng sitasyon mo pakulit. Aso ka taong parang nagdugari doon din, pakasulay sa mga luwer. Musir ulo dan saya karencana anggoso may suruhanin galang ano magkumas sudulo si Patubel Garo gugu soron nami aso si Parapaga Rusuli digalang nami aso totoo ito tayo pagkakang yung murdo si Nasneroha panso ang alwero dito digalang nami mamaya aso makasabay ng alwero dito digalang sa yung murdo nami Mamuklas yang nangyari saat bangun ay
lihat sama tayang kabar dulu Pak masuk-masuk materi rata.
Thank you.